Nandito kami sa expressway at papunta kami ng MOA sapagkat after namin ng minulungaw, nagpahinga lang kami ng isang araw. Tapos ito na naman kami kung saan na naman. Pupunta kaming MOA kasi meron kaming kaibigan na hindi pa nakakapunta, si Emman. At pati pala yung misis ko hindi pa rin pala napupunta ng MOA. May bibilin tayo doon, guys. Okay, yung camera na ginagamit ko na to ngayon, yan papalitan na natin. Pero hindi ibig sabihin ibebenta ko ito kasi sira na yung screen ng camera ko na to eh. Bili tayo ng, grabe, nagpas na. Okay, papalitan natin siya ng GoPro ulit, which is the Hero 7 Black. Hindi ko alam kung merong stock doon ng yung dusk white na version niya, pero mas maganda yun, mas type ko yun. Okay, balik sa biyahe. Wala tayong masyadong magawa dito sa biyahe, kaya nanonood na lang ulit ako ng vlogs. Kung di nyo pa napapanood yung vlog na to, please panoorin nyo yung minalungaw vlog namin. Sa mga gustong pumunta or na paplanong pumunta sa Minalungaw National Park, panoorin nyo na lang yung vlog namin and makikita nyo kung ano yung makikita nyo doon, ano pwede nyo kainin, like that, this and that. Okay, San Fernando, Pampanga na kami. Nagugutom yung alaga ako. Nakakahiya naman kung gugutumin ko sa biyahe. MOA pa yung pupuntahan namin. Tara, let's go. Sa choking ba tayo or ano? Choking. Hindi naman choking. Hindi na. Nag-apply daw si Emman sa airport. Kaso ang trabaho nga apply niya taga-tulak ng aeroplano. Pagka papalipa rin na, tapos tutulak din niya bago lumipad. Landing na, abangan din niya, pipigilin naman niya. Malupit na trabaho yun eh nga. Kahit sweldohan ka ng 2 milyon doon, isang aeroplano lalapag. Emong, ano na inaasahan mo makikita sa SM MOA? Gusto daw niya mag-ice skating. Mag-ice skating daw kami. Siyempre sa yung mga rides ha. Ay, mga rides ba sa likod? Saan mo naman nakita yun? Ha? A few inches later. What up, Emman? Nagpa-check up si... What up, what up? Ibang klase tignan itong ano? Okay. Tapat mo sa langit para maliwanag. Oo, ayan, ayan. Oh. Ayan, against the light. Yan. Yan, okay. Hi ka sa vlog. Hi, vlog. Hmm. Sabi nga nito yung mga natatabi nga ito ang bumababa. Ano, amoy, napakaganda. Sayang lang kasi 511. oo nga, sayang lang kasi hindi ko dala yung drone ko. Tsaka bawal magpalipad pag may malapit na airport. May chinelas pa. Okay, see you later.
Sumusumakay dyan. Ala talaga dyan? Ha? Oo. Pakita nga. Pakita nga ng GoPro. Kaya na. Ay, ang linaw ah. In fairness. Wow, kalina. O, di galaw-galaw ka nga. Siyempre, magagalaw yan pag gumalaw ako. Ang linaw, bes. Ang linaw. Ganda dito. Doon tayo, gawin tayo mamaya doon. Ayun eh. Oh, may nakatutong na camera. Hindi. Sige na kasi, okay lang yan. Picture ka na. Oh, kamusta naman ang naging biyahe? Okay lang. Ikaw Emman, Pagod. gaano kabilis yung ginawa nating biyahe? 2 hours lang. 2 hours. Biyaheng Baguio, mabilis pa sa Baguio ah. Oh, picture 7! Camera shy pa siya eh. Mahilig naman siya sumama sa mga vlog. Okay. It's 5:30. It's 5:30 PM. Wala pa kaming balak umuwi kasi sobrang traffic kaninang mga bandang 2. Halos 4:30 na nga kami mula Balintawak hanggang dito sa MOA. 4:30 na, 2.5 hours. Grabe. Lalakad muna kami dito sa mga rides, tapos mamaya papasok kami sa mall para naman na-experience naman ni Emma yung Eman, dito ka. malansang hangin. May ano dito eh. Amoy fishda. Amoy fishda. Fisda yung fisda. Gina, pumuesto ka na, dali. Ayoko. Tara. Siya muna. Samahan mo siya, babe. Ay, picture taking. 1, 2, Mami na. Portrait lang? Okay, 1, 2. Baba, pagka Baba lang yan. Malulula. Ay, ang baba lang yan, promise. Hamak taas nung sa ano dyan. Mababa lang yan, Emman. Aliga. Asa may bayaran? Sasamahan ka namin, Emo. Aliga. Okay. Pero dito mo ngayon. Hindi, sayang nga naman daw yung taas, mababa lang. Okay, change of plan. Doon daw po kami sa... Masubo tayo dyan. Hindi, Yeah, okay masaya lang. dyan kasi... Ano ba Aircon yung... pa. Ano ba yung... Di ba sa Sky Ranch, ito lang din yun. Di ba? 2 tao lang ate guys sa isang ano. Oh, ito lang din yun. Yung nasa Sky Ranch, ganyan lang din kataas. Ano to? Bangka. Nasaan ba? Patingin. Eh, wala naman eh. Yeah. Sa isang ganun. Oh, wow, kahit... alin ba? Sa isang. Diyan? Oo, Ay, 4. oo, may nakita ko dito. Mawai, 150 oh. 150. Babe. Okay, next. Be ready, my friend. Line picture. Closer lang. Fine. Cute. Bakit? Bata na. Ganun ba? Parang Thailand. Matibay ito. Di ba bagsak yung Charmaine? Alin? Ito. Oh, sa gitna na tayo. Ano ba tayo sa gitna? Pag may mga lakad kami na hindi siya nakakasama, mas marami yun kesa sa dinadala ko siya sa kung saan. Tulad nung sa Baguio. O isa pa. Dinala ko siya sa Baguio Tatarinig ka ng kaso picture, Emman, ha? 1 day lang. Tulad nito, 1 day lang din. Halos half day nga lang eh. Tapos isa pa.
Ano gagawin natin? Pasok mo tayo sa loob? Tara, let's go, let's go. Sayang, ayaw na yung sa drop tayo. Ayaw nga eh. Tara, sa loob tayo. Titignan natin ng extra battery itong Hero 7. Okay, let's go. Ha? Doon sa left. Battery yan. Hindi. Magkaiba. Mas maliit to eh. Bibimbap ba yan? Ay, wow! Sa trauma ako. Ay, dito may selfie si babaeng mahal. True ba? Oh, what's this? Ay, bago. Ay. Ito na. Lumiit siya. Lumiit siya. Magkano I swear. Ha? Magkano kaya? 450. Hanggang wow lang muna tayo ngayon. Eh, gusto mo? Oh, M. Oh, Emman, anong sasabihin? Wow! Eh, gusto mo ba? Ang daming bago. A few inches later. Oh my gulay! Ito yung pinakapangarap ko. The RX-02. Oh my God! Grabe sa price. Pakaganda niya. Ang pogi. Grabe. Sony yan eh. Berlin. Ano na Berlin? Huawei my phone. Saan? Alright. Magiging kamukha na ba kita? Gusto mo na ba babe maging kamukha na niya to?